Hi guys! For today's video, nagluluto tayo ng biko. Matagal ko hindi nakapag nito. Ilang taon na din po. Ito guys, yung ano ba yan? Yung pangalawang gata. Yan. Tapos nilagay na natin ang sangkaka. Saan nga nito gawa ang sangkaka? Asukar lang ini ano? Sa asukal na yung sangkaka guys, asukal siya na pinatigas sa bao. Pulang asukal. Ito guys yung magiging main ingredients ng biko na niluluto. Ayan. Ang sarap ang amoy. Malapit na guys matunaw ang sangkaka. Ayun na, sige lang po. Yan. Ilang ito, ilang nyug po ito? Isa lang? Isang kilo lang yan. Isang kilo. Meron na ang kakaangon yan. 60 na. Diyos ko, dati 20 lang ini. Tinguri kung ano. Ano kami, tubig, tabang ginaabot na tubig. Samantala sa Indo naghahali ang tubig. San Vicente. San Vicente Lubod nawawaraan. San Lorenzo din, Baganay, din, hiritap din sa tubig. Kaya ang abagatian. Ayan guys, matutunaw ng ating sangkaka. Halo-haloin natin guys, ganyan, para mabilis siyang matunaw. Ganyan-ganyan ninyo. Kayo po. Matutunaw na. Kunti na lang. Tapos ilalagay na yung maluto. Saan maluto? Ay, sige. Kunti na lang, ito na lang, oh. Yan, halo-haloin nyo guys yung yung tawag ko dyan, yung sangkaka para mabilis siyang matunaw. Yan, malapit na. Kunti na lang guys. Kasi pag hindi na ito binantente, masusunog. Lapit na. Tataw-tawin lang ninyo, tataw-tawin. Yan, ganyan. Meron pa po, kaunti na lang. Masarap to guys pag naluto. Homemade biko. Ang tawag nito guys sa amin ay sinukmani. Pero sa Tagalog, mas kilala siya sa tawag na biko. Main ingredients lang naman niya is sangkaka, yung asukal guys, na pinatigas. Tapos may gata. Ay, pwede nilagyan ito ng gata? Talaga? Pwede na po ito. Ayan. Nilagyan na ni ate ng, sige po. Ayan na. Ito na guys yung sinaing na malagkit na bigas. Ang bigat. Di ba hindi ito durugin? Hindi, maano na lang yan dyan, nakahalo. Ako na maglagay. Pwede kamayin? Pwede kamuton, aro ko yan. Kaya ba? Oo. Malinis naman guys ang kamay ko. Ayan, pwede pong kutsarain niya. Kasi malambot. Yan, nilalagay na ni ate ang sinaing na malagkit na bigas. Tapos halo-haloin natin yan.
Yan. Kaso, ito hawak na po ito. Tutok mo lang sa kawali. Wait lang. Para may persa. Ito na ano. Nakikita po? Ano ba ang ano mo sandok? Wala bang maiksing sandok? Yan, dyan na yun, nakapatong. Hindi po. Yan. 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 Alam lang na, nagbablog na nakikita mo. Dapat ano ito. Haluin nyo lang guys ng mabuti kasi hindi. Ano kasi ng ano, ang halo ano. Sakto lang ano. Ay, lalagyan mo pa ito ng gata. Hindi na. Siya na ito? Hindi ka nagdudurog sa iba. Lalagay ang ano. Tapos may langis guys ng lapik. Ay, sarap. Secret yun para hindi mapanis. Para siyang ano, yung ano ba yun? Yung sa ano. Pwede nga ito talagyan ng ano-ano ng tawag ko? Sesame seeds. Pwede din ano? Oo, yung iba naglalagay. Wala kaya ako. Naglalagay din ako. Langka, pwede nito lagyan? Oo. Wala din. Naubos na yung pakinog. Bayabas, pwede? Pampabango. Ano pa? Napandan. Ayan guys, naihalo natin yung sinaing na malagkit. Doon sa tinunaw na sangkaka or pinatigas na asukal na may kasamang pangalawang gas. Ayan. So yan guys. Tapos masarap dito guys ay kapartner ay kape. Lalo ngayon ay maanong panahon, malamig. Yan guys. Tapos ready to serve na ito. Ang sarap. Ang bango ng ano. Ang bango ng amoy. Actually guys, ito ang ating cook sa ating ninita. Yan. So talaga ang nasa likod niya. Nakialam lang tayo. Ayan, nilalagay niya na yan. Ay, may condensed milk. Pampasarap. Yan guys, nilalagay natin ito ng condensed milk. Para mas lalo siyang sumarap. Ito ang sekreto niyan. Tapos haluin natin siya ulit. Yan. So, nilagyan ng condensed milk. Haluin ulit. Ang sarap na. Hindi man ito, madali lang. Ito nga, hindi siya natutunog. Sarap. Yan. Sige po. Ayan guys, malapit nang maluto ang ating biko. Kasi siya masulig. Dapat di ba ano ito, alaga sa halo, ano? Kasi masusunog sa ilalim. Pero makulat na, hindi mo naman halos ano. Luto na? Mahalo. Luto na yan. Pero gusto ko nito, ano? Yung may sunog baga. Hindi na yung magtitinda natin. Ito guys, yung ating papatinda. Ayan, siya yung magtitinda guys ng ating dito. Wait natin. Videohan natin. Ito na guys yung ating ilalagay sa bilao. Yung dahon ng saging. Tapos sakto guys, sabi ko doon siya magtitinda, mag-green siya ng damit. So nag-green naman siya ng damit. Ayan. Ay, nasaan yung magtitinda ng biko? Nawala yung magtitinda ng biko. Nagtago guys. Hindi naman pa video. Ayan, sarap. Oh.
Yun lang guys. Bye-bye. Okay.